Hello mga ka-anes! Welcome back to my YouTube channel! Yay! So for today's video mga ka-anes, dahil na-miss natin umakar in Filipino is mamasyal or lumarga sa gay linggo. Umalis ng bahay, nakikita niyo naman ang aking background ay hindi namin bahay dahil tayo ay magmamayaman ng isang gabi dito sa Dasol Beach Villas. And very new lang tong place na to dahil ang grand opening nila ay noong May 12. Pero nag-soft opening na sila noong April, ng mahal na araw. So, nagpa-book si Binibining Joyce Bernal dito ng ang presyo ay soft opening pa lang. So ngayon medyo nagtaas na sila ng presyo dahil nag-grand opening na sila. Ipapakita ko yung price later, but for now, tayo muna ay mag-tour dito sa aming tutuluyan ng isang gabi. Okay? So, ayan, ito yung entrance nila. Dito tayo papasok. Yan. Tapos, di ba may pasilot? Ito yung pang ginagawang kasal-kasal, ganyan. Oh. Di ba? Ay! Tapos, yan. Di ba? Clear lang. Pag hapon na, gusto mo makita ang mga neighborhood mo. Pwede mong makita. Bongga. Isara natin dahil mainit. Dahil ang room na ito ay good for 3 lang, no, Madam Joyce? 3 sa halagang dati ay 5,500. Maharlika, no? Pero ganun talaga dahil mahal magpagawa ng hotel. So, ganon ang presyo. 5,500. Tapos, ngayon, ngayon, 7,000 na. Tapos pag may extra bed ka, ganyan, 1,500. So ngayon, pag apat kayo, dahil apat kami ngayon, tcharan! Aabutin ng 8,500 sana. Itong sa amin ay 7 quid lang. Diba? Nakatipid kami ng 1,500. Ito naman, ito ang kama dahil ang contribution niya ay ang contribution ni Mama Alawi ay panglapag lang. So, dyan siya. Dahil ito ang mayordoma namin. Dyan siya sa nakakaangat-angat sa buhay. Oo. Meron pa ulit doon nakakaangat-angat sa buhay dyan. Ayun din, ang contribution niya ay panglapag. Kaya, dyan din siya sa loob. Charas! Siyempre, magkakaibigan dapat equal-equal, di ba? Pag hindi true friend, may dyan. May sasagot talaga ng kunwari. Pero, masakit sa loob. Ang maganda dito sa kanilang room, kung nakikita ninyo, ang color ay naglalaro lang sa 3, brown, white, majority white, at saka may touch siya ng blue and gray. Diba? Ayan. Hindi ko alam kung ang inspiration ay itong painting na ito, pero I think hindi yan. Parang yan pinasadyang gawin para bagayan ang room na ito. Wow, ganda yun. Maganda. At one thing na notice ko ay ang kanilang door. This is very matalino move kasi sliding siya. Kasi medyo limited yung space. Siyempre pag door yan, hindi mo to pwedeng i-place dito. Itong lavatory, hindi siya pwede dito pag door kasi mauuntog. Pag palabas naman, pag palabas yung door, architect na. Pag palabas yung door, mga ka-anes, may tendency na mauntog yung susunod, yung papasok. Or, kunyari, may tao dito, tapos may lalabas, mauuntog yung papasok, di ba?
So, very intelligent. Good job sa architect na nakaisip ng sliding door. Yes. Yan. May pa-accent silang ganito. Yan. Bolang kristal. Tapos dito tayo sasabit-sabit. Ito lang medyo distracting ng slide. Pero, cabs. Tapos dito, di ba? Maliit lang ang kanilang lavatory. Yung shower, hindi ko pa na-try yan. Pero, try natin bukas. Sasabihin ko kayo. Ay, ito! Yan. Nakawin natin yan. Iuwi natin yan. Take out natin. Ito ba pwedeng take out? Chares. Yan. Magpa-makeup room kayo pag medyo matagal-tagal kayo dito, mga ilang 2 nights. Pa-makeup room nyo para may bagong ganyan, tapos may iuwi nyo. Anes! There. Ano pa ba ang meron dito? Yan, brown din. Brown and white ang kanilang CR. Tapos, dito, ito yung kung saan ako nag-intro. Dito ang kanilang pasugalan. Chares! Hindi, dito tayo maglalaro ng games or dito kayo magchichismisan, ganyan. Or pwede rin kayong kumain dito ng snacks. Pero kami, dahil love namin si Mama Alawi, doon kami kumain kanina sa kanyang bed para mas comfortable. Yan, nice dito yung tambayan. Dito kayo mag-chichismisan and everything. Maganda rin yung kanilang Anes. May budget. Ang para sa trash can. Plastic. Ayan ang ating mga foodang. Ano to? Hindi ko nabasa. Ito ang kanilang cabinet. May paganito si Madam Joyce. Pagayan. Yung TV nila, ganyan, para siguro malipat-lipat. Pero sana mas malaki, no? Pero okay na yan. Kebs na Caribels. Ayan, may pa-free. Sa mga mahilig magkape, tapos may mga kapeng healthy na binabaon. Pag meron silang painitan ng tubig dito, hindi nyo problema. Siyempre, telephone for services. Yan. Baso. Ano to? Yan, wala. Ito, wala din. Fire extinguisher, pang safety. At wala na, mga ka-Anes. Lalabas naman tayo para sa mga iba pang mga kaganapan. Ganda yarn? Of course. Dito sa labas, mga ka-Anes, may 2 upuan, tapos may lamesa kung saan pwede kayo mag-coffee-coffee. Mga ka-Anes, may playground sila dito. So, pwede kayong yung mga kids ninyo hindi ma-bored dahil may pa-swing. Swing, swing. Yay! Yay! May pa-slide. At buhangin ang kanilang babagsakan. Yan. Yan. Hi! Picture. Siyempre, alam nyo yan. Mga Pilipino tayo, mga ka-Anes. Hindi nawawala ang picture. Ito ang kanilang harap. Dasul Beach Villas. Ganda yarn. Chares. Mga ka-Anes, ang ganda ng view. Jiva. Picture. This is their infinity pool. Yung kanilang resto. May 2 jacuzzi. Yan, ang kanilang changing room. And
And interesting, meron silang... Anong tawag dito? Jacuzzi? Walang tubig. Jacuzzi pa rin to or waiting area? Hindi na yan waiting area. Hindi ko alam kung ano yan mga kaanes. Pa-comment down kung alam nyo. Tapos there, pwede kang bumaba. Yun yung stairs nila. Yun yung stairs nila. Para dun ka sa beach. May mga activities din sila. Wow! Ayun o! Anong tawag doon? Ski? Jet ski. Oh, ganda. Oh, ganda yarn. Ganda yarn. Oh. Kala mo naman walang utang. Chares. Oh, Joyce, dito ito isa pa. Yan. Ang ganda. So peaceful. Ayan. Wala masyadong tao kasi nga, I told you, bago pa. Okay, Ang ganda dyan, no? Oh, higa ka dyan. Mag-relax. There. Grabe. Ilang milyon siguro ang ginastos dito mga kaane. Sana all, madaming milyon.